Hi guys! It is Friday and nandito ako sa bahay. I did go to work today pero umuwi ako ng maaga. Hindi ko sinabi kay Dan kasi ayoko na mag-alala siya kasi alam niya na hindi ako ganun. Like, hindi ako basta-basta umuwi lang. I wasn't really feeling well. Plus, meron akong headache na parang hindi pa ako nakabus guys pa uwi. So, hindi ko talaga alam kung anong bus yung ititake. Hindi ko alam kung saang bus stop. So, sobrang struggle siya guys. Lumabas ako ng office and sabi ko, hindi ko alam kung saan ako pupunta. Naghanap ako ng bus stop. Tapos, yun, may nakita akong bus stop guys. Tapos nakita ko siya na magsa-stop siya sa road namin. Yun yung bus na inano ko. Tapos familiar din sa akin yung number ng bus. So sabi ko, sige ito. Same lang yung name ng road, diba? Tapos mahaba kaya yung road. Ang layo ng stop niya, guys. Sobrang layo. Akala ko, pupunta siya dito sa suburb namin. Kasi diba may malaking road. Tapos sa gilid, dyan yung mga suburb, maliliit na mga road papunta sa mga bahay-bahay. Bigla siyang lumiko. And lumayo na kami, guys. Sobrang layo na. And then, ako actually yung pinaka-last na bumaba kasi hindi ko alam kung saan ako bababa. By this time, alam na ni Dan na umuwi ako. Nung nasa bus stop pa lang ako, sabi ko sa kanya, hey, uwi ako pero huwag ka mag-alala. Nasa bus stop na ako, uwi na ako ng bahay, ganun-ganun. I'll take you home, sabi niya. Tapos sabi ko, wag na, dito ako sa bus stop eh. Kaya ko to, para din alam ko kung ano yung ititake ko na bus pa uwi kasi nga hindi ko alam, diba? So yun, nagbus ako guys, tapos sobrang layo niya. So kailangan ko maglakad pabalik dito sa bahay. Tapos, when I was halfway, like I think I walked for maybe mga 25 minutes. Malayo siya guys, nakakaloka. When I was halfway, I realized wala pala akong key. Wala akong key ng bahay. So when I was halfway, I called Dan kasi wala na. Siya lang aking hero. Sabi ko, wala akong key ng bahay. Ayoko talaga siyang disturbuin guys. Pero sabi ko, wala akong key. Sabi niya, okay. Uwi ako. Buti na lang, hindi siya ganun kalayo. Meron siyang appointment na malapit lang. Siguro mga 15 minutes away lang sa bahay. So, sabi niya, sige. Yun. Kaya yun. Nung na-realize ko na wala akong key, sabi ko sana hindi na lang ako umuwi. Pero nandun ako, hindi ko talaga kaya. Ewan ko ba? And now, I'm drinking this. Ito sana yung dadalhin namin sa Victor Harbor. Kumain ako ng lunch, lahat-lahat. Anyway, okay na din siguro para makapag-pack ako kasi we will have family dinner tonight. Yung plano sana is after work, punta kami sa bahay agad ng mama niya. And then siguro guys, we will stay there mga hanggang 9 or maybe later than 9. Tapos iniisip ko, kailangan ko pa mag-pack, kailangan ko pa mag-ayos-ayos kasi ayoko umalis na madumi yung bahay. Hindi naman siya madumi, nag-vacuum na si Dan kagabi. Pero like, you know, laundry, gusto ko na. Tapos na yun lahat before kami umalis. And yeah. Anyway, yun yung gagawin ko. Mag-edit ako ng video. I wanna make this day as productive as I can. Kasi nagigilty ako na hindi ako nagstay sa work. Pero yeah, this is going to be productive. I received a package today, guys. Galing kay Althea Korea. Hindi ito free ha. Binili ko talaga to kasi gusto kong mag-stock ng mask. So, ito lahat. As in, ito lahat mask. Do you guys want me to open that? I'll open it. Okay, let's see. Tapos ngayon, okay na ako. Nung nakita ko si Dan, okay na ako. Si Dan talaga, grabe siya makapag-cheer up, guys. Sabi niya, okay ka lang? Sabi ko, okay lang naman ako. Hindi ko maintindihan. Pero okay lang naman ako. Wala naman akong, you know? Ewan ko, guys. Uy, may mga days lang siguro na gano'n, no? Ewan ko eh. Anyway, okay na ako. Especially now na. Receive from packing Althea Korea. Ang babaw ng kaligayahan. Siguro I spent close to $60. Kasi akala ko guys, $50 free shipping. Ayun, nag-add na ako ng $50 worth of mask. Kasi mask lang talaga to lahat guys. Tapos bigla namang nung na-add ko na siya sa cart, tapos $50 na siya. Nung nag-check out ako, yung shipping is I think around $9. So, sabi ko, hala, 60. Tapos, inano ko din, nisip ko, hala, uy, i-go through ko pa each order, diba? Each item, para lang down to 40. Kasi yung nasa utak ko talaga, budget ko 50. Kasi, akala ko may free shipping. Si Dan, sinasabi ko sa kanya lahat. Sabi ko, babe, tingnan mo to, oh. Umabot na tuloy ng 60. Sabi niya, who cares? Kasi alam niya kung gaano kahaba yung time na spinend ko para lang i-go through lahat ng mask. Sabi niya, who cares? Pay the $10. So yun. Anyway, I'm happy again. Masaya na ulit ako. Kanina yun ko, napaka-down ko, ang lungkot-lungkot ko. Tapos sinabi ko siya sa friend ko sa work, sabi niya, okay ka lang? Sila lahat na shoot.
Kasi alam nila na hindi ako ganun. Hindi ako umuwi lang basta-basta. Ay. Sabi ko, I'm alright. Pero I wasn't really alright. Yay! 2 boxes! Tingnan nyo, guys. Ang laki-laki. Ito yung first box. Ito yung pangalawang box. Biglang sobrang down ko kanina. Tapos ngayon, ang saya-saya na. That's life. Ito pala, nagbibigay pala sila ng sample. Meron akong 10% off next order. This is a primer water. Oh, okay. Bare Essentials Contour Cleanser, Primer Water, Fixer Cream. And then mask! Guys, I got... This is, nasabi ko na to sa previous vlog ko, siguro over 100 mask. I ordered siguro mga 10, 20 pieces of each. Or maybe like 5, I don't know. I don't remember. Basta marami. And then ito. And then ito. So, looks like tagli-5. I'm Muse Shock. Yan. Looks like 5 din sila. Lebaton. 5 din. Ang dami. Pure Slime. Pure Smile. Slime. Yan. Biglang happy-happy ko na, no? Bipolar ata ako eh. Yan. Hala, ang sayo. Tapos yan, marami. And then Olive Everyday Mask Nourishing. Ito. Siguro 10 pieces to. Ayan. So, yan yung first box. More Lebaton. There. Oops. I got honey. Ay, iba-iba to. I got lime. No, lemon lime. Ooh. I got rice. So, I think sa 10 ito lahat. Nakasale din kasi itong mga to, guys. Kaya pinasampu-sampu ko na. And then, meron tayong berry. Siguro akala nung Athea Korea, nung in-order ko to, magbebenta ako ng mask, no? And then, ito, pomegranate, green tea, and aloe. I love aloe. There you go. Okay. That's it, guys. Okay, magpe-prepare na ako, guys. Kailangan maging productive itong araw na to. Hi, guys. We're heading to his mom's house. He doesn't want to be on camera. That's why you guys are here. Hindi na kayo sa gitna. Dito na kayo sa gilid. Stop it. Why are you doing that? I want to be on camera. Whatever. Magdi-dinner lang kami dun, guys. Kami lang. Yung kambal niya hindi pupunta kasi pupunta din naman daw siya sa bahay ng mama niya bukas. So, kami lang today. Mag-fish daw kami. Your mom is cooking fish? Cooking fish. Nakalinis ako ng bahay, guys. And hindi lang siya puchong-puchong linis. Like, nag-general cleaning ako na talaga. And then, I will do laundry when we get home as well. And, yeah, I edited one video. Yung habang video, guys. And it's actually gonna be up tonight because I brought my MacBook. Ano ko siya. Continue ko siya i-upload. Mabilis na naman yung internet namin kasi nagpalit na kami ng provider. Kaya lang, kapag na-off to, wala na, magsa-stop yung di ba, nagsisleep siya? Kapag nag-sleep siya, magsa-stop yung upload. So, dinala ko na lang siya para mabantayan ko siya, para ma-upload siya tonight. Kasi I'm planning to put that video up tonight. Tonight, agad-agad. Meron din man akong vlog na ready na to be uploaded. Pero, sabi ko, upload ko na lang yung yung declutter ng clothes before the vlog kasi matagal ko na film nun eh. Yung case ko, ang tsaka-tsaka na. May mga nagtatanong kung saan ko to nakuha sa Zaful, guys. Ang dumi na niya. Wait, hindi nyo makita kasi ang init. Si Mr. Sun. Basta, guys, madumi na siya. Tapos, actually, papalitan ko siya. I actually took the case out already. Yung bago na ipapalit ko nandun lang sa kitchen. Nakalimutan ko. Hey, Bella, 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 Bella. Hello. It's your mommy. It's your mommy. Yum. Fish, salad, chips. Bahay na kami, guys. Magpapack na ako. So, yan na yung kay Dan. Lalagay niya lang dyan kasi alam niya na ayoko na siya yung mag-pack. Gusto ko ako mag-pack. Okay. So, maganda actually yung weather. What's the weather like there? Beautiful. Like 30 degrees, something 30 like tomorrow. that. Yeah. Which hat? Good one. Must be there, babe. Pretty sure it's somewhere.
The Philippines hat? Is that what you're looking for? Oh, no. Saan niya kaya nilagay yun? Ikaw maghanap dyan, babe. Uy, bahala ka. So, magdadala ako ng rompers. Ilang araw kami dun? 3 araw lang naman kami dun, guys. Saturday, Sunday, Monday. Ang hirap mag-pack, guys. Hindi ko alam kung anong dadalhin ko. Mainit, tapos magiging malamig siya. Ito yung mga naisipan kong dadalhin. Yeah, I don't know. Itong romper na to, ang tagal nito sa akin, hindi ko pa to nagagamit. Medyo kasi siya maiksi. See, may tag pa siya. Top shop daw siya, guys, pero nakuha ko to sa Zaful. Ang quality nito actually sobrang ganda. See? Kasi maganda talaga yung quality nito, kaya lang medyo maikli siya, pero okay lang yan. 'Di ba? Summer naman eh. I don't know. Okay, ano yung clothes, guys. Hindi ko na yan dadagdagan kasi sobrang dami nang dinala ko. Way more than 3 days. And ito yung susutin ko bukas. Now, sa banyo tayo. Nakastart na din ako mag-pack ng skincare namin. Ito, hindi pa to kompleto. Kasi yung iba gagamitin ko pa pagligo ko bukas. Contact lens solution. Ito, na-mention ko sa vlog ko, Mario Badescu na facial spray. Yan yung ginagamit kong toner. And then, lotion. Milky Dress. Ito yung meron siyang pa-shimmer-shimmer, guys. Really nice kapag sleeveless yung suot mo. Lagay mo siya sa shoulder. Ano siya, shimmer-shimmer. Tapos ito bigay sa akin ni Juliet. Thank you, Juliet. Pinks Lovers lotion. First time ko siya gagamitin. Kasi ang laki ng lotion ko. Inano ko na nga yan, tinuwad. Tuwad talaga. Kasi malapit na maubos. But, yeah. And then, what else? Yung contacts ko, gagamitin ko yan bukas. And then, I brought these as well. Essential to para sa amin. Yung sarili naming Daiso na earbud. Kasi, mas maganda siya compared sa mga nasa... actually, ito, ay, parang ubos na to. Ito yung dinadala ko, travel lotion ko, body butter. Pero I think ubos na yan. Yan kasi yung dinala ko sa Victor Harbor. No, Mount Gambier. Tapos, bukas ko na din ipapack yung makeup kasi mag-makeup pa ako before kami umalis bukas. So, yung gagamitin ko, yun lang yung ipapack ko. Same sa mga hair stuff. So, like, blow dryer and stuff like that. And then, meron pa kaming towel. Magdadala kami ng towel. Yeah. Toilet paper. Yeah. Kaya dalawa yung bag namin. Yung isang malaki na pinakita ko sa inyo kanina. Yan. At saka itong backpack ni Dan. So, yan yung dadalhin namin, guys. Grabe, ang init na, guys. Irarap ko lang yung present ko para kay Manay. Napakita ko na ba to sa inyo? I think napakita ko na. Ito, Revlon. And then, nagdagdag din ako ng 5 mask. Kasi mask is always good. And then, ito. Galing tong Kmart. Sobrang mura lang nito, pero very helpful. Lalagyan ng, ano yun? What do you call that? Beauty blender or sponge. Ito pala yung case na sabi ko kanina, guys. Galing din to kay Zaful. Papalitan ko na tong case ko actually para hindi ko makalimutan. Mas maganda to kasi yung parang material niya, parang plastic. Ito kasi plastic din naman siya pero parang ano lang siya. Ano ba yan? Parang paint lang siya, guys, na natatanggal. Hindi nyo nakita so kanina pero yan ang dumi-dumi na. Tapos nag-ano na din siya. See, nagtatanggalan na yung ano niya. Palitan ko na lang to. Itong isa, maganda yung ano niya. Parang may coating siya, guys. Basta mas maganda siya. Tapos, meron din siyang pa-plastic dito sa gilid. Oh. Na-feature ko na to sa haul eh. Yeah, maganda siya. Oh. I like it. Okay. Yan, galing yan kay Zaful. Actually, i-close ko na tong vlog, guys. Super thank you guys for watching. Ang init din ng top na to. Thank you guys for watching. Please like this video if you enjoyed. Please subscribe if you haven't already. I hope to see you guys in my next one. Do not forget, be good. Bye. Mwah.